Get this still. Okay, start. Start. Oh, ayun na. Po, ganda tangali. Meron po tayong pupuntahang Honda. Magpa-engine wash lang daw po, ayaw ng kumandar. Kaya tingnan po natin kung ano naging problema, no? Kaya kayo po mahilig magpa-engine wash, handa nyo po yung mga sasakyan nyo, okay? Kaya sige po. Ayun, ito po yung in-engine wash. Yan, malinis naman. Wala naman problema. Kaso lang po sa pagkaka-engine wash nila, lumuwag to. Yan, yung kanyang Tanggal. Lumuwag yung na yan, sakit na yan, natanggal. Siyempre, naggalaw-galaw sila dyan, may mga nahugot. Matigas. Yan pre, start mo pre. Okay. Yan o. Yan ang problema. Nagloloko. Ayaw ngayon naman da. Ay tayo dyan. Ayaw naman ngayon mandar nito. May gasket pa ba to? Wala mong pinasok to. May gasket pa? Sinakpan naman yan. Sinakpan. Baka ito, sinakpan. Ngayon, start mo muna. No? Basa lang. Yeah. Mamatay po ba yung check engine pa ba? Delete na yung nito eh. Ako nagba-backfire. Okay, okay. Up. Oh, pero sa starter niyan, medyo hangkol starter niyan. Hindi, nandun sa. Yun, may kurante. Ayun, ito, sigurado. Grabe na. Basa. Wala kang pa-cleaner dyan, oh. Basa, oh. Yung ko siya spray siya lang, spray din. Start nga ulit. Check na ba kami nag-loose lang dyan eh. Okay. Up! Backfire. Backfire. Hira. Oh, lumabas yung lumabas yung usok sa Ayun, lumabas yung usok Pero start mo ulit. Hindi, po yan, galing sa throttle yan sa Sige, sige, start nag-backfire po yan. Hindi na basa yung cleaner. Mausok Isa pa. Okay, tama na. Natin to. May lang start ako doon kaya check natin yung kanyang ba't parang may langis ang galing to. So, may langis lang siya ng bago. May langis. Pero walang problema yan. Pero check natin kung may kurente. Kung walang kurente, di talaga anda. Okay. Di ba pa start? Start mo. Wala, di ba? Okay. Kurente. Okay. Okay na. Walang Kurente. Wala akong kurente. Tayo dito. Ako na lang. Ako na lang magkakanta hirap dyan. Ikaw na lang maglinis, boss. Yan, yung tanso na yan. Di mo makikita ang ganyang kulay niyang kanina eh. Sobrang dumi. Oo, ito, ang makina na yan. Di mo makikita ang ganyan. Okay. Yun na yan.
Kagustuhang malinis eh, napasama pa. Ano yung natanggal na yun per kanina? Ito. Ano mga tawag ito man? Alam ko, ano yun eh. Ayun yung sa bitek niya. Ay oo, yan yung Yan po yung sa bitek. bitik. Double bitik. Ayun yung sa bitek niya. Pag, ano yan, parang yan yung sensor pag uminit. Maganda sa bitek pag unti-unti tapak, narusutmot siya. Pag biglang tapak, biglang bilis siya. Redondo mo daw. Natin. May kurente. Ayos. Malayo ko yun, di kaya. Smooth naman eh. Hop! Patay. Patay! One click na. Saan yan? Anong pista niya to? Number 4. Lang. Get still. Okay, start. Start! Okay na. Okay na, goods. Okay, pa-engine wash pa kayo ha. Andar niya, napakatahimik oh. Okay na. Nabasa oh, engine wash. Ay, nako. Yan po ang iingatan natin. Oh. Ayun po no. Okay na, mandar na. Kaya sa mahilig ko magpa-engine wash, si Lyson po yan. Kaya kay sir, siya na raw maglilinis. Siya na raw maglilinis. Susunod ako na lang maglilinis. Siya na raw maglilinis. Kumbaga parang ano mo na yun, hobby mo na yun. Oo. Tuwing umaga. Hobby mo na yon. Alaga yan eh. Kasama sa hanap buhay yan. Kaya, alagaan. Kaya yun, sa mga nag-engine wash naman po, pakiingatan po yung dapat natin ingatan, ano? Medyo sensitive po kasi yung mga electronic parts ng sasakyan eh. Yun po distributor, kapag di natin binalutan ng maayos, papasukin po yung mga igniter sa loob. Lalo na yung ICM, napaka-sensitive po niyan. Yan pong nag-signal sa computer para sa fire ng injector at ng spark ng ignition coil. Kaya yun po no. Kaya okay na po. Okay na siya. Kaya baka po mangyari rin sa inyo to, kahit ano pong unit na sasakyan nyo, basta may distributor, baka po mangyari sa inyo, bigla na lang siyang tumirik pagkapatay nyo. Check nyo po yung distributor bago kayo tumawag ng electrician o kaya ng mekaniko. Para kung kahit man po kayo ma-diagnose nyo, hindi kayo gumastos ng malaki. Kaya okay na po.